guys, and welcome back to our channel. Kagaya po ng sinabi na namin sa aming previous vlog sa Sky Ranch Pampanga, na pupunta kami dito sa Sky Ranch Baguio. So andito na po tayo sa Sky Ranch Baguio. Natuloy din. So ang pinagkaiba lang dito, kasi sa Sky Ranch Pampanga, Metrodeal, 350 pesos, walang entrance fee. Dito, 280 pesos pong binayaran namin sa Metrodeal, pero magbabayad ka pa ng entrance dito. 50 pesos ang entrance bawat isa. So lumalabas, 280 pesos Metrodeal plus 50 pesos entrance, 330 pesos ang total per head. So ngayon, napansin namin, unang pasok namin, parang medyo maliit lang yung lugar, no? Pero tingnan natin kung anong pwede nating sakyan. So sabayin niyo po kami sa aming paglalakad. Ayun, so guys, dito sa Sky Ranch Baguio, although maliit yung place, pero syempre nakakadagdag ng wala nang stress, yung lamig ng klima, saka yung maraming pine trees, maraming puno dito sa mismong Sky Ranch. So napaka-refreshing, saka napaka-relaxing ng lugar. So samahan nyo kami mag-ikot, guys. O isa-isa na natin yung mga rides. So okay. Tara, samahan nyo kami. Tara. So guys, ang una nating pupuntahan ngayon ay yung katumbas ng Sky Bike sa Sky Ranch Pampanga. So tingnan natin. Sky Cycle pala, hindi pala Sky Bike. And guys, so samahan nyo kami. Ang una nating sasakyan ay Sky Cycle. So mayroon din ito sa Sky Ranch Pampanga, pero tingnan natin kung ano pinagkaiba nila, no? Tara. Hello guys, so ayun, nasa Sky Cycle na tayo dito sa Sky Ranch Baguio. So ayun, kasama to sa ride all you can, no? Katilang beses tayo dito mag-try at sumakay. Yan, napakasulit. So, ayan guys, Comment tayo. napakaganda na naman ulit palipas oras. And guys, so masasabi ko ay ang pinagkaiba dito sa Pampanga ay katabi siya ng mga puno, mga pine trees. So maganda siya. So pakiramdam mo, nasa nature ka talaga, unlike dun sa Pampanga. Hindi ko naman siya kino-compare kung ano maganda o pangit. Basta sabi ko lang, okay siya dito, maganda dito. Okay, so samahan nyo kami sa trail ng Sky Cycle. And guys, so tapos na agad tayo sa Sky Cycle. Mabilis lang kasi isang napaka-ikli lang din ang ikot. Isang maikling ikot lang. Parang mas maikli ito kaysa sa Pampanga. So ayun guys, although may siya, okay lang din kasi maganda Masaya. pa rin yung maganda pa rin yung nature niya, maraming puno. Ang masasabi ko, Instagrammable yung itsura, yung place, kasi nga pag picture nyo, nasa katabi kayo ng puno. O next ride. Next ride, hanap tayo ng next ride natin, no? Tara. Pwede pa dito? Hindi siya kasama sa Ay, hindi kasama. Magkano? 50 po. Sige na, bayaran. Gusto mo ito i-try, di ba? Pwede. Eh, medyo malit nga yung place. Saan pa magbabayad? Sa ito po. Oo. So ayun guys, magka-play. Oh. Ayun, magbabayad kami ng 50 pesos per head para sa Lolly Swing. Kasi hindi siya kasama sa ride all you can. So okay lang naman, 50 pesos lang. Dalawa.
tinry namin ito sa Enchanted. Malaki yun, saka talaga napakataas. Pero ito, ano lang, sakto lang, simple lang. Pero Maliit sigurado lang. may enjoy natin to. Ayun na. Dalawa lang tayo. So guys, dalawa lang kami nakasakay ngayon. Masaya din naman. Katakot lang talaga. Ayun guys, nakakahilo siya. Kasi paikot-ikot ng taas baba, pero ayun. Ayoko dyan, ikaw na lang sumakay. So, tatry ko naman dito guys sa Black Tower. Ano, sasakay ba ako? Oo nga, natatakot nga ako. Yan na. Tatagilid. Ano guys, so playing na. Oh my god, na-play na agad. Katakot. Oh guys! Oh my god. Sabi ko na eh. Ah! Oh my god. Uy, tanga ka! Ah! Bakit na? Huwag ka sumigaw na sobra. Grabe ka makasigaw. Grabe ka masumigaw. Gilaw yung sigaw mo. Hindi ko mamigilan. Okay. Ah! Pwede mo na. Ayoko na. Ay, buti na lang tapos na. Ayun guys, meron naman pong malakas sumigaw, malakas tumili. Yung sa'yo, sinabi ko nga ayoko dyan eh. Papunta naman kami ngayon sa bump car. So galing kami kahapon sa bump car sa Burnham Park. So tatry naman namin dito sa Sky Ranch. Bump car. Baguio. Tingnan natin. Ay, parang maganda siya. So yan guys, kakatapos lang namin doon sa Bump car. bump car. Unfortunately, bawal daw yung cellphone kasi baka pag nalaglag sa sabog ang cellphone. So hindi na kami nakapagkuha ng video habang nagbabump car. So anyway, may video naman kami ng bump car doon sa Burnham Park. Saka na solo namin, dalawa lang kami. So nagtig-isa na kami ng car. So, last 2 rides na lang guys, no? Pupunta na kami ng Viking sunod sa Baguio ay. So, tara. So yun guys, ayoko sanang sumakay dito pero ayan, napilit din ako. So andito na tayo sa Vikings. Vikings bang tawag dito? Super Vikings. Super Vikings? parang malaki po siya. Mas malaki ba ito sa ano? Tatry ko, sinabi ko nga sa'yo, nahihilo ako dito eh. Hindi naman siya nakakatakot pero nakakahilo. Ano nangyari? Tapos na? Ang bilis naman. Hindi, joke lang. Sasakay. Nabitin ako, ayoko sana pero nabitin pala ako. Tapos na daw. Akala ko tapos na guys. May sasakay lang pala. Yan na ulit. Take 2. Take 2. Tingnan natin, malay mo baka hindi na ako mahilo ngayon. Dati lang naman kasi yun eh. Ah!
Bakit may tunog na gano'n? Yes. Oh my God! Ayun na! Nahihiro na ako, basically. Oh my God! Sound sa dibdib. Woo! Oh my God! Hindi ko makalain ganito pala to. Ah! Woo! Oh my gosh! And guys, tapos na kami sa super biking. So, hindi na po kami uulit kasi nakakasuka, nakakahilo, kakaiba. Kawawa naman po si Kate. Kasi po, nahirapan po siyang huminga. Tsaka, Ayun na po siya. nautot ako. Yan. Ayun na guys, sa last ride natin dito sa Sky Ranch Baguio. So, Ganun, taas mo. nakakahilo na kaya kailangan natin para makapagpahinga na. Nahihilo pa ako sa super bikings. Para ko masusuka. So yun guys, this is it. Natupad na namin yung promise namin sa inyo guys, na maikot natin yung Sky Ranch dito sa Luzon. So yun. So sana nahihilo pa, nakakahilo pa. So guys, nakarating na kami sa Sky Ranch Pampanga, Olivia Sky Ranch, Sky Ranch Tagaytay. So this is it, last namin na Sky Ranch Baguio. So napakakunti lang talaga ng rides dito, napakaliit lang ng Sky Ranch Baguio, pero sulit pa rin kasi napakaganda ng ambience, maraming puno, relaxing, saka siyempre yung klima dito malamig. So yun guys, kung gusto dito i-try, kagaya ginawa namin, dito na kayo sa Metrodeal. So ayun guys, nandito pa rin kami sa Sky Ranch Baguio. So this is the last day and the last adventure namin dito sa Baguio mula nung Sunday, mula nung February 23. So guys, salamat sa pag-subscribe and pag-like sa aming videos. So sana nag-enjoy kayo. So, ang masasabi ko lang siguro, ang pinaka-extreme na nasakay namin sa araw na ito ay yung Super Viking. So, super po talaga siya. Nahilo kami. po kami. Hanggang ngayon, hilo pa rin ako. So, thank you for watching this video at sana mag-stay tuned kayo, mag-subscribe kayo yung mga hindi pa po nakapag-subscribe para mapanood pa ninyo yung future video namin sa ibang adventure naman. So guys, salamat sa pagsama niyo sa aming adventure dito sa Baguio. At sana sa susunod ay makasama namin ulit kayo sa aming mga susunod na travel vlog. Sana ay nag-enjoy kayo. Okay, so don't forget to click like and subscribe to Kiros Vlogs. Thank you. Bye-bye. It ain't my fault.